guys, mag-diet si Mami. Sabi ko niya, water lang po daw iinom niya. Paano ako magda-diet, anak? Always ako nagugutom. Lagi na lang ako nagugutom. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! Ngayon guys, ang gagawin namin ni Kisses ay kakain po kami ng ayan, bread. Mag-snack po kami guys. Tapos, may ano po kami dito. Ano bang tawag to? Sa Bisaya to guys, sa amin is may palaman. Ayan, tuna po to guys. Tuna? Tuna sa Ayan, tuna. Kaya ito yung gagawin namin. Ito yung Sunday banding namin ng baby ko. Baby ko. Kaya guys, kain po tayo. Kain po tayo. Ikaw, lagyan ko dito. Tuna. Hindi. Ako guys, maglalagay po ako Ayan. Ayan po yung lalagyan ko. Masarap to guys. Ito po yung paborito namin. Naggutom kasi ako guys. Sobrang nakakagutom. Ikaw nagutom ka na? Tulog siya. Oh no! Ayan. Ayan guys. Ang sarap niya guys kasi bread niya. Ang sarap. At then, ang hirap po itong bread ko, mas gusto ng egg. Rako. By the way guys, ang saya ko ngayon kasi 2 weeks na po ako. 2 weeks ko po yung siniseryoso yung channel ko at kumuha na po ako ng 800 subscribers na. So, kunting-kunti na lang yun guys. Maabot ko na yung 1,000 subscribers na hiningi ni YouTube. Kaya yun ang pinagsikapan ko ngayon. Na makuha ko siya para ang pupublimahin ko na lang yung WH na lang. Kaya guys, kung bago po kayo sa channel ko, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Itong brown. Tumama, ganun na po. Gusto ko makain ng brown. Guys, baka gusto nyo din i-subscribe si Kisses. Baka gusto nyo din bisitahin yung channel niya. May channel po si Kisses guys. Pero yung content lang po niya guys is about toys. Ang channel po niya guys ay, ayan nakalagay guys. MDS Love. Love channel. Yes. Hindi na po KMJ sa channel. Kahit na, ito po po Baka gusto nyo pong puntahan yung guys, yung channel ng anak ko. So kasi yung unang sa amin guys, siya yung unang yung nag-YouTube sa amin, dalawa. Nag-una. At guys, meron po ako linis to binigyan. Ano pa? Anong content mo? Ano yung nasa YouTube mo? Ano yung ginagawa mo? Toys. Scrubby toys. And linis cabinet and laba and linis yan. Iba-iba kasi yung content niya guys. Kasi minsan tinuturuan ko siya kung paano maglinis, maglaba. Ayun, mayroon dun. Guys, mag-blabla po ako ngayon. Pero medyo my hair needs some help. Kasi giant. Pero hindi po siya masyadong guys, nakapag-upload ng video. Kasi nabisi ako. Nabisi ako sa... First guys, hindi na po ako sa ipa-vlog. Masyado po ako nag-vlog. At guys, sa channel ni Kisses, yung channel niya,
yung salita niya dun is English. Kasi nahirapan ko siya kasi magsalita ng Tagalog. Hindi po siya magaling sa Tagalog, guys. Mas medyo may alam siya sa English kaysa Tagalog. Kaya kung may anak po kayo dyan, pwede po yun sa mga anak niyo kasi about toys kasi yung content niya eh. Yung kadalasan yung videos ni Kisses. Sarap naman to talaga to guys. Itong klaseng pagkain na to guys. Ayan guys oh. Nilagyan po to ng mayonnaise. Sarap. Guys, wala na po kasing tempo. Guys, wait lang. Mawala pa ako ng water. Diba? At sana guys, this month, makuha ko na po sana yung 1,000 subscribers guys, yung hinili ni YouTube. Parang, isa na lang talaga yung iisipin ko guys. Kasi next year kasi guys, sobrang laki na ang hiningi ni YouTube. Pero hindi pa naman yun sure kasi hindi pa niyapubahan ni YouTube. Kaya, pagsikapan ko talaga ngayong taon na to guys, na sana ma-monetize ako. Guys, Kasi next year guys, sobrang laki na talagang hiningi ni YouTube guys. Hindi ko na alam yung kakayanin ko. guys, yung vlog ko mga to sa guys. I hope you like it. Ilang weeks ka lang hindi naka-upload, anak? Yeah? Okay. Ilang weeks ka lang hindi na-upload ng video mo. Nagtagal na, di ba? Guys, nabidyo po ako na mahirap na mag-build po ako ng for today. Guys, mag-video po siya guys na Tagalog challenge. Kasi hindi yan marunong mag-Tagalog si Crisis guys. Bisaya at saka English. Ayan guys, pang-anim ko na. Oh no! Pang-anim Kung ko dalawa na. lang. Ang sarap kasi nito guys eh. Hey guys, today. Pag nagde-diet ka kasi guys, isang piraso lang bread na kainin mo. Pero ako, hindi ako nagde-diet. Hindi na ako nagde-diet kasi hindi ko na kinaya. At saka hindi ko talaga naabot o nakuha yung gusto ko sa katawan ko. Kaya bakit ko pa naman din yung pahirapan yung sarili ko? Na hindi naman talaga ako pumayat. So, kakain na lang ako. Bahala na si Batman. Ay guys, mag-ayos si Mami. Sabi po niya, water lang po daw iinom niya. At bread. O ayan, nagda-diet daw ako. Paano ako magda-diet, anak? Always ako nagugutom. Lagi na lang ako nagugutom. Ano ba to? Ngayon kasi guys, si Kisses medyo may kunti na siyang kaalaman sa Tagalog kasi kasi guys, lagi kasi akong nagbablog tapos marinig niya ako na magsalita ako ng Tagalog. So parang nakuha niya yung konting salita ng Tagalog sa akin kasi yun kasi ang lagi kong ginagamit pag nagbablog ako, nagtatagalog ako para maintindihan talaga ng buong Pilipinas. At guys, meron po akong vlog ngayon. Mag-build po ako ng channel ako. At At isa pa guys si Kisses Adik yan sa TikTok. Lagi
Lagi niyang sumayaw sa TikTok. Lagi niyang, nilubat yung cellphone niya. Sayaw niya sa TikTok. Ayan. Pang last ko na to, guys. Hindi na ako kakain. Ito na talaga last. Sa'yo na, anak. Huh? Sa'yo na. Hindi po ako gusto niya pinagsabi ko. 2 corn lang. 2 bread lang. Hindi corn. Ito? Ito. Kamami kayo. Yeah. Okay. Time to drink. My favorite part. Water. Ayan, guys. Ayan, guys. Oh, malapit na talaga siya maubos, guys. Ayan. Lah, ba't Wala nang pipirap. Bang! Ayan, guys. Tapos na po kaming mag-snack ni Kisses. Tapos na po kaming kumain. Kaya, guys, thank you so much for watching. And See you by the next vlog. And please, guys, don't forget to like And subscribe. and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago po naming videos. Kaya guys, thank you so much. Bye! Bye everyone!